Okay, so welcome ulit dito sa ating channel. So, proceed tayo sa lesson 7. So, what is a relation? So, pag-uusapan natin ngayon is relation, purely relation lang. So, probably by next week, yun na yung mga SPO, yung chain, yung equivalent sa relation, yung mga domain. So, kung mapapansin mo, ito ay papunta tayo sa function. Okay, so, ito ay napaka-importante. So, hoping na intindihin nyo mabuti. Okay, so definition number 1. So let A and B be sets. So the relation R is a subset of A cross B. In symbol, nakalimutan ko lagay, in symbol, R is a subset ng A cross B. So let's have a remark. So sabi nga, di ba mag A cross B ka. So pag nag-cross product kami sagot doon, yung mga coordinates. Tama. So pag nagsuot ka ng coordinates, kumuha ka daw ng subset doon, automatic relation yun. Basta sa loob ng subset na yun. So let's have following remark. So, R is a subset ng A cross A. So, possible din na magkaroon ng relation under A cross A. Hindi lang lagi under A cross B. Then, lastly, si MT is always a subset of A cross B or A cross A. So, tama naman yun kasi nga si MT is an element. So, set naman kasi ang A cross B, tama? So, sabi ko nga, ganun ka makapangyarihan si MT. Si MT, laman siya ng lahat. Okay, so, hindi siya totally laman ng A cross B, pero siya ay subset. Okay, so yun yung ibig sabihin ko doon. Okay, ngayon, let's have illustration about this. So, for example, I have A is equal to the set containing 1, 2. And B is the set containing A, B. So, obviously, what is A cross B? Sir, A cross B is the set containing 1, A, 1, B, 2, A, and 2, B. Okay, so gagawa tayong relation. Let's say, example, R1. R1 is the set containing 1, A. So, is that a subset ng A cross B? Yes, sir. Subset po siya ng A cross B. Since si R1 is subset ng A cross B, so, R1 is a relation from A cross B. Next, R2. Let's have R2. R2 is the set containing A, 1, 1, A, and 1, B. So, check. So, sir, 1, A is element din nun. 1, B element nun. But, A, 1 is not an element ng A cross B. So, A, 1 is not an element ng A cross B. Okay, therefore, R2 is not a relation from A cross B. Okay, so ganun kasimple. Pag may nakita hindi laman nun, automatic. Okay, another remark, dagdag ko lang. Si A cross B ay subset ni A cross B. Okay, so subset naman siya ng sarili niya. Okay, so ganyan kasimple si relation. Ngayon, medyo bibigyan ko ng mas formal pang parang ibig sabihin si relation. Si relation ay hindi lang basta ganyan, hindi lang basta subset lang siya or what. Okay, so from now on, si relation, pag nilagyan ko for example, si relation si net cost operation, kunyari plus, minus, modulo, or divides, or divisibility, absolute value, yan yung si relation. So si relation ay para siyang para siyang way kung saan isa-solve or something na ganito. So, depende sa isa-set. Kunyari, i-union, i-intersection. So, depende. Okay? So, si relation, hindi lang siya basta set hindi lang siya basta magbigay lang kung ganyan, relation agad. So, meaning, may instances kasi na ikaw yung maghahanap based sa relation. So, kunyari, hanapin mo yung laman ng relation based sa operation na ibibigay. So, as we go further sa discussion, may kita mo, okay, si relation, hindi lang basta as in relation na siya as subset. So, fixed na subset siya, pero before siya maging subset, merong mga condition or something na dapat isa-satisfy, depende sa isa-set ko or isa-set nung condition natin. Okay, so proceed pa tayo dun sa mga illustration natin dyan. Okay, so let's have another illustration. So, medyo ibahin ko. For example, A is the set containing 1, 2, 3. Okay, so let's say that R is a relation under which is A, B, such that A plus B is even.
Okay, so yun sinasabi ko na si relation hindi lang basta subset or something na ganyan. So ngayon, sabi niya dito, we have A is equal to 1, 2, 3. R is a relation such that A, B such that A plus B is even. Then ito ay subset ng A cross A. Okay, so ngayon, ito yung magiging tanong. Ano yung laman ni R? So, hindi laging binibigay na literal, okay, ganito lang, ganito lang. So, hindi laging ganun. So, ngayon, ang sabi, A, B, such that A plus B is even. So, anong laman ni R? So, ang condition, sabi, magiging laman ako ni R, coordinates ako sa loob ni R, pag pinag-add mo yung element ng A, pag pinag-add mo yung element ng A natin, dapat even. So, for example, 1. Okay, so, possible ba lang si 1, 1? Yes, possible si 1, 1, kasi 1 plus 1 is even. Okay, una, si 1, 1. Kasi 1 plus 1, even. Next, sir, di pasok din si 2 plus 2. Yes, si 2 plus 2. Si 2, 2, even. Next, si 3, 3, even. Ngayon, tanong, yan lang ba? No, sir. Si 1 plus 3. Yes, si 1 plus 3. Si 1 plus 3 is also. Si 1, 3 is also even. Next, sir. Si 2, 3. No. Tama. Sir, si 3, 1. Yes, si 3, 1. So, si 3, 1 different kay 1, 3. So, lahat ng yan even. 1 plus 1 is 2, even. 2 plus 2 is 4, even. 3 plus 3 is 6, even. 1 plus 3 is 4, even. 3 plus 1 is 4, which is also even. Therefore, ang laman ng R natin is ito, which is a subset ng A cross A. So, tama naman. Pag in-evaluate mo A cross A, dun si 1, 1. Si 2, 2. Si 3, 3. Si 1, 3. Si 3, 1. Okay, so ayun naman yung gusto kong illustrate sa inyo na okay, si relation hindi fixed na binibigay lang na subset. So possible minsan nakaganyan. So naka-rule form, nagbibigay ako ng certain condition. Okay, so minsan ikaw yung maghahanap. So ngayon, ito na yung gagawin natin. Bibigyan natin siya ng pangalan based sa laman ng element niya. Okay, so let's have definition. So ito yung medyo nakakalito. So hoping na mag-focus ka dito sa video na to kasi nga ito yung part na kung saan unang tingin mo pa lang dapat alam mo na ganito siya, na reflexive siya, na irreflexive, na symmetric, na anti-symmetric, na asymmetric, at the same time transitive. Okay, so itong mga to importante lalo doon sa mga susunod pa natin na lesson. Okay, so let's have definition number 2. Okay, so definition 2, so a relation R on a set A is called reflexive. Tandaan mo yung word na reflexive. Okay, if for all A element of A, A, is an element of R. Okay, so pag-isipan mo buti. A relation R on a set A is called reflexive if for all A element of A, element of R. So, yung condition na to, yung nagsasabi kung kailan ako magiging reflexive. Ang sabi niya, for all. Meaning ng for all, sa lahat. Tama? Magiging tama ang for all pag sa lahat ng yon true siya. Okay, so meaning, pag sinabing for all A element of A, meaning lahat ng element of A, dapat makita ko si A, element of R. Anong ibig sabihin nun? Ano ba ibig sabihin ng A, element ng R? Meaning, sa loob ng relation, makikita ko yung 1, 1. For example, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Pero, hindi ibig sabihin ng reflexive, basta makita ko lang si 1, 1. Hindi ganon. Ang ibig sabihin ng reflexive, for all A, element of A. Meaning, for example, ganito, A is the set containing A, B, and C. Okay, so let's say na si R. Okay, is the set containing A, B, C, A. Okay, yan lang yung R. Ngayon, ang tanong, siya ba ay reflexive? Ito yung magiging sabi. Sir, ang sabi mo, sir, magiging reflexive siya pag nakita mo yung A, Nakita ko, sir, si A, Ngayon, ang ibig sabihin kasi ni for all A, element of A, plus A, element of R, meaning, sa lahat ng element ng set natin, dapat lahat yun nagre-reflect sa sarili niya, meaning mirror sa sarili niya. Kung nakikita mo yung A, that makikita mo rin si A, Tapos, makikita mo rin si B, B, at makikita mo si C, C. So, ngayon, tanong, is R reflexive? Sir, A, is there, but B, B, C, C, wala dun. Tama. Since hindi ko nakikita, therefore, so, let's say R1 yan. So, R1 is not reflexive. Ganun kasimple. So, ngayon, ito pa ang magiging problema pa natin. So, kay reflexive, baka i-fix mo yung mindset, sir, hanggang 3 element. No, for example, integers cross integers, ang dami nun. Tama? So, minsan talaga,
it's all about imagination. Hindi mo kayang isulat. So, imaginein mo, andun ba yun? Nandun ba yung 2,2? Nandun ba yung 3,3? Ganun mo isipin. So, ulitin ko lang si reflexive, dapat, lahat ng element ng A, dapat nakikita ko yung reflexive niya. So, bigyan ko ito ng best example nito. Let's say R2. R2 is the set containing A, A, B, A, C, C. So, B and B, B. Okay, so, obviously, andun si A, A. Andun yung A eh. Si B, si C, C nandun din. Si B, B nandun din. So, therefore, ito ay reflexive. So, R2 is reflexive. Okay, so, ganun kasimple. Another R3. R3 is A cross A. Ano masabi mo? Sir, R3 is A cross A. Sir, yes sir, nandun po lahat. Bakit? Kay A cross A, nandun lahat. Si A, B, si B, B, si B, A, si C, A. Actually, si A cross A, nandun lahat eh. Tama? So, therefore, si A cross A is automatic reflexive. So, R3 is reflexive. Okay, so, isa sa best example, si A cross A always reflexive. Okay, so sana naintindihan mo yung reflexive na yan. Okay, so ganun si reflexive natin. Yan, let's have definition number 3. Okay, so a relation R on set A is called irreflexive. Note, magkaiba siya kay reflexive. So, ako ay irreflexive if for all A, element of A, A, is not an element of R. So, andun ulit yung term o yung quantifiers natin na for all. Okay, so kanina sa reflexive, for all A, element of R. So, meaning, dapat lahat ng element ng A, reflection sa sarili niya, 1, 1, 2, 2, 3, 3, or so forth, kung ano man kailangan. Ngayon, ano naman sinasabi ni irreflexive? Sir, si irreflexive yung opposite. Hindi ko kasi pwedeng sabing opposite term, pero, andun yung point na parang si A, dapat hindi mo makita A, A. So, magiging irreflexive ako, basta walang magka-pair sa sarili. Ngayari, walang 1, 1, walang 2, 2. For example, let's say meron tayong B. B is the set containing 1, 2, and 3. Okay? Let's have R1. So, ang sabi ko sa R1 is the set containing 1, 1, 2, 1, 3, 1. Okay? So, tanong, yung R1 ba una, balikan ko si definition to yung R1 ba na yan reflexive? No sir, hindi po siya reflexive. Bakit? Wala po si 2, 2, wala din po si 3, 3. Okay, so may mga tanong ako minsan, explain why it is not reflexive. So, basically, explain mo sa by element. So, kung ano yung hindi mo nakikita. Diba, ganoon naman mag-proof ng invalidity. So, since 0, 1 is not an element, ganun lang, ilagay mo lang. Hindi mo na kailangan evaluate na lahat. So, isang mali lang, mali na si for all eh. Tama? So, for example, i-explain ko to. R1 is not reflexive since 2, 2 is not an element of R1. Tapos, hindi mo na kailangan explain na since 2, 2 and 3, 3 is not an element of R1. Okay, so at least isa okay na. Kasi ganoon si for all magiging mali pag may at least may isang mali. Okay, so R1 is not reflexive. Ngayon tanong, is R1 irreflexive? Kasi yun naman talaga yung pinag-uusapan natin dito. Sir, yes, kasi po hindi siya reflexive. So, yun din papasok yung term na hindi opposite si reflexive sa irreflexive. Why? Pwede kang hindi maging reflexive at the same time hindi irreflexive. Bakit? Si irreflexive, ang gusto ng irreflexive, wala dun yung 1, 1, wala dun yung 2, 2, wala dun yung 3, 3. Ganun yung gusto ni irreflexive. Ang gusto ni reflexive, andun si 1, 1, si 2, 2, si 3, 3, lahat sila nandoon. Okay, ngayon, kung may kulang na isa, hindi ako reflexive. Tama? So, ngayon, pagdating kay irreflexive, ayoko naman makakita ng kahit isa sa kanila. Ayun yung gustong ipahiwatig ni irreflexive. So, meaning, R1 is not irreflexive. Okay, since 1, 1 is an element of R1. So, dyan pa lang, nababalidate na yung rule, na-invalidate na yung rule, no? Yung gusto ni, yung condition ni irreflexive. Okay, so best example ni R1 o ni irreflexive is the set containing 2, 1. Is that irreflexive? Yes sir, that is irreflexive. Wala po si 1, 1. Actually, isang element lang yan 2, 1 lang.
So, wala si 1, 1, wala si 2, 2, wala si 3, 3. So, therefore, that is irreflexive. So, R2 is irreflexive. Kahit wala yung word na so. Okay, kasi na-explain ko. Okay, so obvious ha. So, ganun. By inspection, tignan mo lang. Siya ay irreflexive. Ngayon, another tanong. Si A cross A. Sorry, si B cross B. Let's say R3. Si B cross B. Siya ba ay irreflexive? No, sir. Why? Ando kasi si 1, si 1, 1, si 2, 2, si 3, 3. So, obviously, yung cross product matic hindi siya irreflexive. So, R3 is not irreflexive. Okay, so ulit, babalikan ko yung term. Hindi exact na opposite si reflexive sa irreflexive. Possible kasi na magkaroon ka ng sagot na kung saan hindi siya irreflexive, hindi rin siya reflexive. Okay, so ulitin ko, hindi sila opposite term. Okay? Okay, so let's have definition number 4. So, a relation R on a set A is called symmetric if for all A and B element ng A. So, hindi dalawang element na pinag-usapan, arbitrary A and B. If A, B is an element of R, then B, A must be an element of R also. Okay, so ano naman si reflexive? Si symmetric. So, symmetric, ang gusto naman na mayari symmetric, kung nakikita mo si A, B, para masabi mong symmetric ako, makikita mo rin dapat si B, A. Yung opposite ko, yung reverse ng coordinates ko. Okay, kunyari, nakita ko si 1, 2, dapat makita mo rin sa loob ng relation si 2, 1. Ganun kasimple. Pero, ang nakalagay, for all. Okay, so ngayon dito medyo restrict, hindi kasi nangangahulugan na porket nakita ka ng opposite sa isa't isa o ng symmetric, kunyari, nakita ka ng 1, 2, 2, 1, tapos may nakita ka 1, 3, sinasabi mo na symmetric yan. Sir, symmetric yan kasi dyan si 1, 2, dyan si 2, 1. Pero doon si 1, 3. So, dapat si 1, 3, makita mo rin yung opposite. Okay? So, yun kasi yung ibig sabihin ng for all. Sa lahat ng element, that magsasatisfy yung condition na binibigay. Okay? So, let's say, for example, A is the set containing 1, 2, and 3. So, let's say R1. R1 is the set containing 1, 2, ito yung sinasabi ko, 2, 1, and 3, 1. Is that symmetric? So, basically, una check ko, 1, 2, nandun si 2, 1. Okay, next. 2, 1, nandun si 1, 2. So, ganito mag-check ha, intindihin nyo mabuting ginagawa na sir. Pag ako nag-check, dati, 1, 2, hanapin ko, ando ba yung 2, 1? Oh yes, ando si 2, 1. Okay, after ko makita yun, punta na ako kay 2, 1. 2, 1, nandun ba si 1, 2? Oh yes, nandun si 1, 2. So, or obviously siya ay doon sa part ng symmetric pa rin. Okay, next, punta ako 3, 1. 3, 1. Hanapin mo ganun. Uy, wala akong makitang 1, 3. Obviously, hindi siya symmetric. Okay, so dito sa part na to, itong dalawa, nagbibigay ng property or ina-execute niya yung property na pagiging symmetric. Pero si 3, 1, wala si 1, 3. Wala yung partner niya. So, ito, R1 is not symmetric. Bakit ulit? Since 1, 3 is not an element of R1. Okay, next, R2. R2 is the set containing 2, 2, 3, 1, and 1, 3. Is that symmetric? Sir, that is symmetric. So, check natin kung bakit siya symmetric. Unahin ko muna yung number na hindi. 3, 1, yes. 1, 3, yes, nandun. 1, 3, nandun yung 3, 1. Okay. Pagdating kay 2, 2, sino yung opposite ng 2, 2? Yung sarili niya po. Yes, tama. Meaning, yung mga A, A, o yung pair sa sarili niya is always symmetric. So, meaning, yung 2, 2, pag nakita ka ng ganung element sa isa yung relation, automatic yung part na yun, symmetric. Sinasatisfy niya. Yung element na yun, sinasatisfy niya yung pagiging symmetric. Kasi si 2, 2 is 2, 2 itself. Okay? So, meaning, ito ay symmetric. So, R2 is symmetric. Okay, ngayon, balikan natin yung mga ibig sabihin. Balikan natin yung dalawa. Reflexive, irreflexive, symmetric. Si R1 ba?
Si R1 ba reflexive? No sir, wala po si 1, 1, wala po si 2, 2, wala po si 3, 3. Okay. Si R1 ba irreflexive? Yes sir, irreflexive. Bakit? Wala po dyan yung kahit ano sa 1, 1, 2, 2, 3, 3. Pero siya ay hindi symmetric. So ulit, si R1, hindi symmetric, hindi reflexive, pero irreflexive. Ngayon, pagdating kay R2. Si R2 ba reflexive? No sir. Bakit? Wala po si 1, 1, wala din po si 3, 3. Okay, yes, tama yun. Next, siya ay symmetric. Yes, nasabi natin. Ngayon, siya ba ay irreflexive? No sir. Andun po kasi si 2, 2. Okay, so binabalik-balikan ko siya. So, naiintindihan nyo yung idea ni symmetric. Ngayon, si A cross A ba symmetric? Yes, symmetric si A cross A. Bakit? Nandun lahat 1, 2, 2, 1. So, evaluate mo yung 1, lagay mo yung A cross A, 1, 1, 2, 2, 3, 3, tama, 1, 2, 1, 2, 1, 3, 2, 3, 2, 1, tama, andun lahat yan Okay, so si A cross A, example din siya ng symmetric. Ngayon, tanong, si empty. Si empty yung pag-uusapan natin. Si empty ba reflexive? So, unang condition kay reflexive for all A, element of A, must be an element of R. Since walang laman sa empty, automatic hindi siya reflexive. Tandaan niya na. Next na tanong, si empty ba irreflexive? No pa rin sir. Kasi ang condition naman ni irreflexive, kung andun si A, for all A, element of A must not be an element of R. So hindi nangangulugan na pag walang element, irreflexive. Okay, that may element. Ayaw lang niya makita si A, A. Okay, ayun naman gustong mayari irreflexive. So irreflexive is si empty is not irreflexive. Ngayon, pagdating kay symmetric. Is empty symmetric? So lagay ko lang si R3 na A cross A symmetric. Okay, ngayon si R4. Si R4 na empty. Is that symmetric? So, yun yung mapapaisip ka. Sir, is that symmetric? Okay, so habang iniisip mo, go muna tayo sa iba. Kasi gusto ko ma-explain siya pagdating sa 5. Kasi mas may explain ko siya pag nakita natin yung ibang item dito. Okay, so tuloy muna tayo. So, let's have definition 5. So, mamaya na yan. Ihahang ko yan as question. Para at least pag-isipan mo mabuti habang nanonood ka sa video. Okay, so definition number 5. So, a relation R on set A is called anti-symmetric. Note, anti-symmetric. So, anti-symmetric if for all A and B element of A, B is an element of R, and B, A is an element of R, implies A, is equal to B. So, rewrite ko lang siya. So, ang sabi niya, si A, B, element ni R, and si B, A, element ni R. Okay, implies si A equal kay B. So, ang yung condition na hinihingi, pag nakita mo si A, B, dapat makita mo rin si B, A. Pero, pag nakita mo yung dalawang yun, equal sila sa isa't isa. So, gugulo ka. Sir, kunyari, nakita ko si 1, 2. Tapos nakita ko din po si 2, 1. Pero sir, si 1, 2 hindi equal kay 2, 1. So, ibig sabihin, sir, ang hirap po maghanap ng anti-symmetric. Kasi nga, never mag-equal si 1 kay 2. Ngayon, sir, ano best example para maging anti-symmetric? So, ito yung unang best example para maging anti-symmetric. Sorry. So, let's say, A is the set containing 1, 2. 1, 2, 3. Okay, so let's say R1. Okay, unahin ko lang ito 1, 2, 2, 1. Okay, so sabi ko kanina, sabi kasi nung condition, kung andun si A, B, dapat andun si B, A. Kasi end conj. So yung premise na yan, dapat sinasatisfy muna. Ngayon, after ko masatisfy yung premise na yan, i-conclude mo, dapat si A ba equal kay B. Ngayon, ito, nakita ko si 1, 2. Nakita ko si 2, 1. Pero, 2 is not equal to 1. Okay? Since 2 is not equal to 1, so, R1 is not anti-symmetric.
Okay, so sir, ang hirap pag lang mag-hirap na example yan. So sir, ito po yung pinaka-best example na naisip ko. So ako, ang naisip ko na example ito. 1, 1, 2, 2, then 3, 3. So, kahit isa naman okay lang yan. So, sir, best example yan. Yes, best example yan. Bakit? Si 1, 1, ang reverse niya, si 1, 1. Tama kasi nga, sabi ko nga sa symmetric kanina eh. Yung 2, 2, symmetric yan eh. Sinasatisfy niya yung property ni symmetric or yung condition ni symmetric eh. So, si 1, 1, ganoon din. So, si 1, 1, balik ta rin ko yan, 1, 1 pa rin yun. So, assuming nga, A, B ko si 1, 1. Si B, A ko, si 1, 1 pa rin. Kasi nga, binaliktad ko lang. But, 1 is equal to 1. Tama? Ngayon, punta ka kay 2. 2, baliktarin ko, 2, 2. Okay, so 2, 2, then 2, 2. 2 is also equal to 2. Then last is 3. 3 is equal to 3. Okay? So, therefore, ito ay anti-symmetric. Tama? Kasi nga, si 1 is equal to 1, 2 is equal to 2, 3 is equal to 3. So, sir, ibig sabihin, si anti-symmetric reflexive? No, kasi pwede rin kasing ganito eh. Si R3 ay pwede lang equal kay 1, 1. Anti-symmetric pa rin yan. Ito ay both anti-symmetric. Okay, ito reflexive, pero ito hindi reflexive. Tama, pero pare silang anti-symmetric kasi sinasatisfy na yung condition ni anti-symmetric na A, B element of R and B, A element of R implies A, B. A is equal to B. Ngayon, ki-close mo lang ba yung mindset mo na dyan lang? So, ibig sabihin lang, sir, dapat ang makita ko lang yan. So, ibig sabihin, sir, pag anti-symmetric, ang dapat makita ko lang yung 1, 1, 2, 2. Sir, bakit yun pa ibig sabihin ng definition? Bakit sinabi pa na A, B element of R and B, A element of R? Saan gusto naman mangyari? A equals to B. Okay, ito kasi yung ibig sabihin yan. For example, R, 4 is the set containing 1, 2, 2, 3, and 3, 3. Okay, ngayon, maniniwala ka. So, kung ako ang masasagot, sasabihin ko anti-symmetric yan. So, sir, ikaw, sir, eh. Yes. O, sa akin, anti-symmetric yan. Ngayon, ikaw yung namin mag-iisip. Bakit, sir? So, ito yung magiging sagot. Si 1, 2. Nandiyan dyan. Tama. Ngayon, nandyan ba yung 2, 1? Wala po. Okay, ngayon, balikan natin yung condition. Ano sabi? A, B is an element of R. And B, A is an element of R. Implies A is equal to B. Ngayon, balikan ko si 1, 2. Okay. Si 1, 2, nandoon. Yes. So, assuming implication to eh. 1. Truth value, 1. 1, 2 is there. And, kasi implication, si 2, 1 nandyan, wala po. Dahil wala, 0. Ngayon, 1 and 0 is 0. Tama ba? 1 is 0. So, this is imply, di ba? Ito nakaganyan. Implies something. Hindi natin alam yung truth value na A is equal to B. 1 and 0 is 0. Ang sabi ng punda, 0 implies something is always 1. Okay, ngayon, nakapag-conclude ka. Siguro naiisip mo yung naiisip na, sir. Ano pa ang isang ibig sabihin ni anti-symmetric? Aside dun sa 1, 1, si 1, 1, 2, 2, 3, 3 ay pagiging anti-symmetric. Another term para maging anti-symmetric ka pag wala yung opposite mo. Pag magkaiba yung distinct element mo sa loob. Tulad niyan, si 1, 2, wala si 2, 1. Since wala yung opposite ko o yung asymmetric ko, kasi symmetric yung term dun eh. Tama? Since wala yun, automatic anti ako. Pero hindi porket anti na ako, anti-symmetric na yung R4. Okay? Okay na. Kung hindi porket sinatisfy ni 1, 2 si anti-symmetric, yung R4 mismo anti-symmetric. I-check mo yan sa kada element, yung sinasabi ko. Okay? Then, pagdating kay 2, 3, punta ulit. So, 2, 3 is there. But 3, 2 is not an element of R4. Therefore, 2, 3 satisfies the condition of anti-symmetric also. And lastly, si 3, 3, anti-symmetric yan. Kasi nga, yung example natin ng R2 saka R3, anti-symmetric. So, therefore, ulitin ko lang para masabi mo anti-symmetric, ito yung pinaka-best example, pinaka-best way para masabi mo anti-symmetric. Pag wala yung opposite, automatic anti-symmetric. Okay, pag wala yung, pag magkaibang number, wala yung opposite, automatic anti-symmetric yung part na yon. Pero dapat sa lahat sinasatisfy. Okay, another, pag nandun si 3, 3, si 4, 4, anti-symmetric yun. Okay, so ito ay anti-symmetric.
symmetric. So, hoping na gets mo yung idea o sinabi ni sir. Okay, so that is by example. So, ulitin ko lang. We have reflexive. Pag si reflexive, dapat nandun lahat. So, A, A must be there. So, lahat ng A, A. Pagdating kay reflexive, ayaw niya makakita ng at least isang A, A. Dapat wala lahat. Okay? The next number 4, symmetric. So, dapat nandun naman yung opposite niya. So, kunyari, 1, 2, doon si 2, 1. 2, 2 is, nirepresent niya yung pagiging symmetric. Then, kay anti-symmetric, yung kakasabi ko lang. Okay, so dagdagan pa natin yan. Okay, so let's have definition number 6. So a relation R on a set A is called asymmetric. Again, may symmetric, anti, ito naman asymmetric. Okay, so a relation R on a set A is called asymmetric if A, B is an element of R, implies B, A is not an element of R. So, anong pinagkaiba na kay symmetric? Si symmetric, ang gusto ng symmetric, nandun yung opposite niya. Tama? Kung andun si 1, 2, dapat nandun si 2, 1. Si 1, 1, si A, represent the property or parang ina-execute niya yung property ni condition ng symmetric. Kaya pasok siya doon. Ngayon, ano naman si asymmetric? Si asymmetric, kung andun si 1, 2, dapat wala dun si 2, 1. Ganun kasimple. Ngayon, dahil sinabi dito, for all din to. So, hindi na makakita ka lang na isa, okay na lahat. No, for all din to. So, pag nakita mo si A, 1, 2, hindi mo nakita si 2, 1, hindi mo nakanggulang na symmetric yun. Asymmetric yun, ha? So, dapat sa lahat ng element in-execute yun. So, for example, balikan natin si favorite ko example, si A. A is a set containing 1, 2, and 3. Okay, so let's have R1. R1 is the set containing 1, 2, then 2, 2. Okay, so, punta tayo una sa 1, 2. 1, 2, yes, nandyan. Wala si 2, 1. Okay? So, sinasatisfy niya pa. Okay pa. Okay, yes, asymmetric pa to. May pag-asa pang asymmetric. Pero pagdating sa second element, yung 2, 2, 2, execute or in-execute niya yung property ng symmetric. So, si 2, 2, pasok dyan si 2, 2. Okay? So, meaning, sa part na to, X siya. So, therefore, R1 is not asymmetric. Ganun kasimple. Isang S lang dapat. Asymmetric ba naman yan? Okay. So, ngayon, tanong ko lang si R1 ba ay symmetric? No, sir. Bakit? Wala si 2, 1. Okay. Si R1 ba anti-symmetric? Anti-anti nga. Sir, si 1, 2, wala po yung opposite yun at 2, 1. Anti po doon. Si 2, 2, si 2 is equal to 2. Anti po yun. So, therefore, si R1, hindi symmetric, hindi asymmetric, pero anti-symmetric. Tanong, reflexive ba siya? No, sir. Wala po si 1, 1, si 2, 2, si 3, 3. Irreflexive pa siya. Hindi po, sir. Bakit? Andiyan po kasi si 2, 2. Okay, so tandaan nyo, binabalik-balikan ko lang yung explanation. So at least, okay, galing sir, binabalik-balik niya. So hindi ko sinabing magaling ka, so hindi ko rin sinabing magaling ako. At least, ang gusto ko lang, in-explain ko siya in a point na babalik-balikan ko siya. Isasalpa ko siya sa isip mo na okay, ganyan. Kaya pakinggan mo lagi yung sinasabi ko. Okay, so next example, R2. R2 is a set containing 1, 2, 2, 3, and 3, 1. Okay, tanong. Si 1, 2, yes sir, wala po si 2, 1. Okay pa. 2, 3, wala po si 3, 2. Okay pa sir. 3, 1, wala po si 1, 3. Okay pa sir. Okay, so therefore this is asymmetric. So R2 is asymmetric. So, ayun na naman gusto mangyari ni asymmetric eh. Basta walang magkabaliktad. Okay, so wala din si pair sa sarili, yung reflex sa sarili, si A, A, wala din. Ayun lang gusto ni asymmetric. So, ganun siya kasimple. Okay, ngayon, ang tanong, si empty ba? So, kanina hinang ko, no, si empty ba ay asymmetric, anti-symmetric, reflexive, or something na ganito. So, ngayon, nag-decide ako, paisip ako, sama ko na lang siya sa tanong. So, gusto ko ikaw yung mag-decide kung ano siya. Okay, gusto ko ikaw mag-decide based sa mga condition na binibigay ko. Okay, so maaari siya maging assignment or maging part ng mga problem set nyo.
Okay, so let's have definition number 7. So a relation R on set A is called transitive. Tanda na, transitive. Whenever A, B element of R and B, C element of R, then A, C must be an element of R. So, susulat ko lang ulit ito kanina sa anti-symmetric. So, medyo mahaba kasi. A, B element of R and B, C element of R implies A, C element of R. Okay, so ano naman kay transitive? Kay transitive naman, pag nakita mo si A, B, maghahanap ka ng B, something. Yun dun kasi siya mag-bridge. Again hindi lang basta isa. Okay, ganito gagawin mo Pag nakita mo si A, B, hanapin mo yung mga B, something. Yung B-bridge. B, something. Ngayon, pagka-check mo sa B, something, kunyari, A, B, B, C. Ngayon, pag nakita mo yung B, C, dapat makita mo naman si A, C, yung dulo-dulo, yung bridge. So, ulitin ko lang, maghahanap ka ng B, something, tapos check mo kung meron ba yung dulo niya, yung A, C sa dulo. Pag nangyari yun, satisfy yung transitive. Pero, ganun ulit, dahil for all A, B, C element ng A, meaning sa lahat ng element, i-check mo siya. Okay, so let's have example. Let's have A. A is a set containing 1, 2, 3. So, let's have R1. R1 is the set containing 1, 2, 2, 3, 2, 1, then 1, 1. Okay, so that is R1. So, at the same time, pasensya na kung nakukulangan kami sa example. So, sabi ko nga sa inyo, wala akong example na ito. Talagang right away. Pagka-type ko niyan, tuturo ko yan, konting basa, pero wala akong example yan. Walang direct example. So, more in explanation ako. So, kung meron ako hindi na-explain, pasensya na, itanong mo na lang din sa akin minsan. Okay, so let's have R1. Okay, so ang sabi ko ulit ni transitive, ganito gagawin Pag data mo si A, B, hanapin mo yung mga B, something. Tapos, hanapin mo yung A, something. Pag nakita mo yung A, something, yes, satisfy. Pero hindi lahat. Okay? So, for example, tulad nito, R1. Mag-i-start ako si 1, 2. Okay. Maghahanap ako, so, pinpoint ko yan So, assuming start ako kay X, K1, 1. Maghahanap ako ng mga 2, something. Okay, so, lagay ko na dito sa scratch. Pwede mo naman hindi gawin to. So, ito yung 1, 2. So, dito siya mga nag-bridge. Nag-bridge siya kay 2, 3. Kasi 2, something. Mag-bridge din siya kay 2, 1. Yan lang dalawa. Okay, ngayon. Ano expected ko? Yung dulo. Ang una dito, ang expected kong result, may 1, 2, 2, 3. Ang sagot dapat, 1, 3. Element ba doon? Wala po. So, doon pa lang, automatic, hindi siya transitive. Tama? Ngayon, punta mo na dito. 1, 2, 2, 1. Yes, sir. 1, 1. 1, 1 ano doon? Yes, transitive. Kaso, nangyari, pagdating dito, hindi siya transitive. Kasi si 1, 3 wala sa loob. Pag nakakita ka ng isa, automatic hindi siya transitive. So, R1 is not transitive. Bakit? Kasi nga, ganun ulit, explain mo. Since 1, 3 is not an element of R1. Ganun kasimple. At least isa makakita ka na hindi siya mag-bridge. Okay, so ngayon mag-iisip ako ng example na kung saan siya ay transitive. By the way, check natin ulit. Yung R1 ba reflexive? No, sir. Wala po si 2, 2, wala si 3, 3. Irreflexive pa siya. No, sir. Bakit? Si 1, 1 po, element po ni R1. Yes. Next. Symmetric ba siya? No, sir. Bakit? Si 3, 2 wala. Nandun po si 2, 3, pero wala si 3, 2. Okay. Next. Anti-symmetric ba siya? Anti-symmetric si 2, 3. Yes. Tama. Si 2, 3, anti-symmetric yan, sinasatisfy kasi wala si 3, 2. Si 1, 1, anti-symmetric yan, yes. Pero pagdating kay 1, 2, 2, 1, hindi anti-symmetric. Bakit? 1 is not equal to 2. So therefore, this is not anti-symmetric. Next, asymmetric ba yan? No, sir. Andiyan po si 2, 1 Andiyan din si 1, 2, baliktaran sila. Andiyan din si 1, 1. Okay, at the same time, hindi siya transitive. So dapat gano'n mo siya tinitingnan. Okay, so habang nag-isip ako example, ng R para maging transitive. Let's have R2. So, kunyari, I have 1, 3, 3, 1. That is 1, 1.
Hindi ko sure kung transitive yan. Kasi mahirap maghanap ng example ng transitive din. Okay, so check. Teka lang 3 comma 1. Yaman na. So, ito na. Check natin sa una. Sa 1, 3. 1, 3, hanap ka ng mga 3, something. So, sa 1, 3, ang mga nahanap ko. Hindi mo kailangan gawin itong ginagawa ko. So, ito lang ay parang illustration para makita nyo. 1, 3, nakita ko si 3, 1. Saka si 3, 2. So, pag in-apply ko yung bridge, this is 1, 1. Ito ay 1, 2. So, nakikita mo ba yung element na 1, 1? Saka 1, 2 doon. Yes, okay pa siya. Nandun pa. Okay, so okay tayo kay 1, 3. Ngayon, punta kayo 3, 1. Kaya 3, 1, ang mga magbe-bridge sa kanya, si 1, 3, si 1, 1. So, saka si 1, 2. So, ito rin ibig sabihin ko doon hindi porket tapos ka na mag-check doon, hindi siya magagamit. Okay, so meaning, pag lumipat na ang ibang element, maaaring mag-bridge sa kanya yung iba eh. Okay, so tulad nito, si 3, 1, ang mga magbe-bridge kay 3, 1, lagay ko lang So, mga magbe-bridge kay 3, 1, una, si 1, 3. Next, si 1, 1. Then si 1, 2. Okay, ang result dito, 3, 3. Dito, 3, 1. Dito, 3, 2. Ngayon, check mo sa element. May 3, 3 ba dyan? Wala. So, dun pa lang, hindi na siya transitive. May 3, 2 dyan? Wala din, sir. Meron, sir. May 3, 2. So, sa 3, 3 siya, hindi siya transitive kasi wala si 3, 3. So, R2. So, ganito pa, another Pagdating mo pa dito na check mo na hindi na transitive, huwag mo na check lahat. Papahirapan mo lang sarili mo. Okay? So, R2 is not transitive. Okay, since 3, 3 is not an element of R2. Okay, so ano ba best example nito? I guess best example ito. R4 is the set containing 1, 2. Yan lang. Transitive yan. Sir, bakit? Tingnan mo yung definition ng transitive. Parang katulad kay anti-symmetric. Pag nakita ko si 1, 2, hahanap ako ng 2, something. Tama. Nakita ko si 1, 2. Wala akong makitang 2, something. So, 0 yun. 1 and 0, 0. 0 implies something, true or 1. Okay, so therefore, 1, 2 is transitive. Ngayon, ito naman yung isang idea para maging transitive. Pag wala naman siyang i-bridge, automatic transitive. Okay, so this is transitive. Ito ay transitive. Okay, another example ng transitive, si R5, si 1, 1. Saan mag-bridge yan? Sarili niya. 1, 1, 1, 1, 1. Transitive din yan. Okay, so sorry, wala akong na-execute na example na ganito. Ang hirap kasi mag-isip din. Okay, pero ganun yung pag-check, yung ginagawa ko. Hindi naman ganito, hindi ko sinasuggest na ganyan. So, kunyari, ginawa, 1, 3. 1, 3, bibridge kay 3, 1, nandun si 1, 1. Bibridge kay 3, 2, nandun si 1, 2. Okay, next 3, 1. 3, 1, 1, 3, 3. Wala na. 3, 1, 1, 1, 3, 1. Andyan. Okay, ganun lang kasimple. So, pwede mong by inspection or by, kausapin mo sarili mo. Ganun kasi ako nakausap ko in mind yung sarili ko para mas ma-better kong check. So, pinakita ko lang ng ganito, true bridging. Okay? So, ayun yung 6. So, that is reflexive, irreflexive, symmetric, anti-symmetric, asymmetric, and transitive. So, ayun yung mga type or mga special type ng ating relation. Okay, so I have here examples. So, in which ang gagawin natin, lalapin mo natin naman ng R, dun saka natin i-decide, saka ka mag-decide kung reflexive, irreflexive, symmetric, anti, asymmetric, and transitive. Okay? So, ito yung technique. Huwag mo na evaluate si A cross A, lalo pag mga ganyang given. Kunyari, 1, 2, 3, 4, 5. Ang dami na nga niya A cross A na yun, that is 25. Tama? So, start tayo. So, determine if the following relation is reflexive, symmetric, anti-symmetric, irreflexive, asymmetric, and transitive. Also, determine the cardinality of R. So, unang gagawin ko, determine ko yung cardinality niya. Okay, so for number 1, let R be a relation on set A, 1, 2, 3, 4, 5. So, meaning a relation siya from A cross A. So, defined by R is the set containing A cross B such that
A minus B is divisible by 2. Ulitin ko lang. Si R daw is A, B such that A minus B is divisible by 2. So, yung difference ng dalawang element is divisible by 2. Yung mga element is 1, 2, 3, 4, 5. So, start tayo dito. What is R? So, pinaka-technique, mag-start ka sa 1, 1, dun sa start na yun. Tapos saka mo 1, 1, 1, 3, 1, 4, 1, 1, 5. Then, since usapan naman is divisible by 2, so alam mo na yun. Ang mga divisible by 2, syempre una si 0, si 2, si 4, si 6, 8. So, meaning dapat ang sagot ng difference is divisible by 2. So, meaning, ang mga possible na may sagot na divisible by 2 is yung mga possible na sagot dyan is yung pag pinag-subtract ko, even. Okay, so for example, tutunahin natin. So, sabi mo sir, si 1, 1. So, si 1, 1, pasok dyan. Bakit? 1 minus 1 is 0. 0 is divisible by 2. So, technically, pasok si 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. So, pag pasok yung pagiging reflexive niya, ipasok mo na lahat. So, that is, pasok dito si 1, 1. Kasi 1 minus 1 is 0, divisible by 2. Next, 2, 2, 3, 3, 4, 4, and 5, 5. Ayan pa lang. Next, punta ka naman kay 1 minus 2. 1 minus 2, negative 1. 2 minus 1, 1. Divisible ba ito yun? Hindi po. So, X tayo kay 1, 2 o 2, 1. Punta kay 1, 3. Si 1, 3, negative 2. Tama. 1 minus 3, negative 2. Divisible by 2. 3 minus 1, positive 2. Divisible pa rin by 2. So, pasok dyan si 1, 3, 3, 1. Okay, next. Kay 1, 4. Hindi po. 1 minus 4 is 3. Hindi pwede. 1, 5. Yes, sir. 4 yun eh. Okay, so that is 1, 5. 5, 1. Kaya meron pa? Yes, meron pa. Punta pa tayo sa 2. 2, 1. Dyan na yung 2, 1. Okay na pala. 2, 3. Hindi po. 1 yun eh. 3 minus 2. Hindi rin po. Okay. 2, 4. Okay, pasok si 2, 4. Bakit? 2 minus 4 is negative 2. 4 minus 2 is 2. So, pasok si 2, 4. Then si 4, 2. Next. 2, 4 na, no? 2, 5. Hindi po. Kasi 2 minus 5 is negative 3. 5 minus 2 is positive 3. Okay, that's not divisible by 2. Okay, next is, punta tayo kay 4. Sorry, 3 pa lang, no? 3, 4. Hindi po. 4, 3. Hindi po. Next, 3, 5. Yes, pasok kay 3, 5. So, kung pasok si 3, 5, pasok din si 5, 3. And remember, hindi laging ganyan ha. Pasok si 3, 5, pasok agad si 5, 3. Hindi lagi. Kasi yung condition natin, divisible by 2 eh. So, wala tayong pakialam sa sign niya. Okay, next is 3, 5, tapos na. So, sa 4, 5, obviously, hindi yan pasok. Bakit? 4 minus 5 is negative 1. 5 minus 4 is 1, which is not divisible by 2. So, therefore, dito palang i-close ko na siya. Okay, so, nahanap ko na yung laman ng R. So, ganun yung gagawin mo pag may ganito akong given sa mga problem sets. Okay, so, next is, hanapin natin yung cardinality ni R. So, what is the cardinality of R? The cardinality of R is, bilangin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, that is 13. Okay, next. Is R reflexive? Yes, sir. Bakit? 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Nandiyan po lahat. So, that is reflexive. R is reflexive. Obviously, dahil reflexive siya, ito yung sure ko, hindi siya irreflexive. R is not irreflexive. So, mag-explain ka na lang, sir, bakit? Since, lagay ka ng isa, 1, 1 is an element of R. Ganun ka simple. Or, R is reflexive. No, kasi babae talagang i-reverse niya, inanay-gate niya automatic yung definition ni irreflexive eh. Next, symmetric ba yan? So, 1, 1, yes. 2, 2, yes. 3, 3, 4, and 5, 5, yes. Then, pansin mo, 1, 3, 3, 1, 1, 5, 5, 1, 2, 4, 4, 2, 3, 5, 5, 3. Obviously, symmetric siya. So, R is symmetric. Okay, R is symmetric. Okay, next. Siya ba ay anti-symmetric?
Sir, sa 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, yes, anti-symmetric siya. Pero pagdating po kay 1, 3, 3, 1, hindi po. Kasi nga, usapan sir, magiging anti-symmetric siya pag wala yung opposite niya. Yun isa sa mga sure natin. Okay? Wala yung opposite or equal siya sa sarili niya. Ganun kasimple. So, this is not anti-symmetric. Or is not anti-symmetric. Okay? So, since lagay na lang ako, since 1 is not equal to 3. Dun sa 1, 3, 3, 1. Kahit isa na lang. Okay, next is, siya ba ay asymmetric? Obviously, hindi siya asymmetric. Bakit? Kasi siya asymmetric. So, R is not asymmetric. Okay, since, lagay ka na lang, since 2, 2, kahit isa na lang dyan, is an element of R. Ganun siya kasimple. Next, transitive ba siya? Is R transitive? Okay, punta tayo kay 1, 1. Si 1, 1, yes, sabi ko yan. Okay, ngayon punta tayo dito. 1, 1, saan siya magbe-bridge? Kay 1, 3 sa kay 1, 5. Tama? 1, 1, 1, 3. Ano sagot? 1, 3. Nandiyan sa loob? Yes, sir. 1, 1, 1, 5. Ano sagot? 1, 5. Nandiyan sa loob? 1, 5. Yes, sir. Okay na tayo sa 1. 2, 2. 2, 2. Saan be-bridge? So, meron 2. Ito. 2, 2, 2, 4, 2, 4. Tama. So, okay pa rin yan. So, wala nang ibang 2 dyan. Doon na siya mag-bridge. Next, 3, 3. 3, 3. Be-bridge kay 3, 1. 3, 3, 3, 1, sagot, 3, 1. Nandiyan ba yung 3, 1? Yes, sir, nandiyan po. Kanino pa? 3, 5. 3, 3, 3, 5. Ano sagot? 3, 5. Nandiyan pa? Yes, sir. Yung mismo 3, 5 pa rin. Okay, so okay tayo doon. Next, 4, 4. 4, 4. Be-bridge kay 4, 2. 4, 4, 4, 2, sagot, 4, 2. Nandiyan pa rin. 5, 5. 5, 5 sa 5, 3. Ang kasama ni 5, 5, 5, 3 is 5, 3. Nandiyan pa rin sa loob. Okay, next, 1, 3. Be-bridge kay 3, 1. 1, 3, 3, 1, 1, 1. Nando doon. Okay? 1, 3, 3, 3, 1, 3. Tama? 1, 3, 3, 5. Ang sagot. Ito, 1, 3, 3, 5. Tingnan nyo ha. 1, 3, 3, 5. Ang sagot, 1, 5. Nandiyan ba yung 1, 5? Yes, nando doon pa naman. Okay, next. So, wala na, no? 3, 1. 3, 1, 1, 1. Nando doon. 3, 1. 3, 1, 1, 5. 3, 5. Nando doon. Ano pa ba? Wala na siya. 3, 1, 1, 1, 3. 1, 1. Nando doon. Okay, ulit ko lang ha. 3, 1, 1, 1, 3, 1. 3, 1, 1, 3, 3, 3. Okay, 3, 1, 1, 5, 3, 5. Okay, so next, tapos na tayo 3, 1, 1, 5. 1, 5, 1, 1, 5, 5, 5. 1, 5. 1, 5, 5, 1. 1, 1. 1, 5, 5, 3. 1, 5, 5, 3. 1, 3. Saan yung 1, 3? Ayun. Okay pa. Next, 5, 1. 5, 1, 1, 1. 5, 1. 5, 1, 1, 3. 5, 3. 5, 1, 1, 5. 5, 5. Okay, sundan namin siya. 5, 1, 1, 5. 5, 5. Next, 5, 1. Wala na. Next, 2, 4. 2, 4. 4, 2. 2, 2. 2, 4. 4, 4. 2, 4. 2, 4. 4, 2. 2, 2. Ando doon. Tama. Next, 4, 2. 4, 2. 2, 2. 4, 2. 4, 2. 2, 4. 4, 4. Ando doon. Next, 3, 5. 3, 5. 3, 5, 5, 5. 3, 5. 3, 5, 5, 1. 3, 1. Yes, ando doon, sir. Okay, then lastly, 5, 3. 5, 3, 3, 3. 5, 3. 5, 3, 3, 1. 5, 1. Nandiyan ba yung 5, 1? Yes, sir. Next, 5, 3, 3, 5. 5, 5. Okay, so therefore lahat, sinek ko. So kung napansin mo ha, sinecheck ko sa kada element. So hinahanapan ko kung saan siya mga nabibridge. So tulad nung kanina, ginawa ko pagdating ko 1, 3, balik ako sa una, 1, 3, 3, 3. So ganun. Okay, hanapin mo lang kung saan siya mag-bridge, sa tignan mo yung result. So obviously, by inspection, R3 is transitive. So medyo tedious lang sa part ng pag-check. Ang haba. Okay, so hindi mo na kailangan ilagay yung element na kung saan siya nag-transitive ba. So by element mo kasi check kung transitive siya. Okay, so ulit si R is reflexive but not irreflexive, symmetric but not anti-symmetric, not asymmetric but transitive. So siya ay reflexive, symmetric, transitive. Ganun kasimple. Okay, so dito sa number 2, ang gagawin ko na lang, ganun kasimple, mabilis na, hindi ko na check agad.
Sabi, let R be a relation ng set A. So like we have 2, 4, 6, 8, 10, and 12. Define R by R is equal to A, B such that A divides B. So ito yung baliktad, no? A divides B. So kunyari, 2 divides 4 kasi 4 divided by 2. Tama. Okay, so obviously 2 divides itself. So kunyari, 2 divides 2. 4 divides 4. 6 divides 6. 8 divides 6. Okay, so mga pasok yan dyan. So ano yung laman ng R? Pasok ulit natin agad dyan si 2, 2, si 4, 4, si 6, 6, si 8, 8, si 10, 10, si 12, 12. So dyan pa lang, alam mo na, reflexive siya eh. Tama, next. Ano ba yung divides? So ulit, 2 divides 2, yes, pasok siya. Next, 2 divides 4, 6, 8, 10, 12. Lahat yan dinidivides ng 2. Tama, so si 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10, 2, 12, pasok yan. So, kasi 2 divides 4, 2 divides 6, 2 divides 8. Pero napansin mo ha, sabi ko 2 divides 4, pero hindi ko nilagay si 4 divides 2. Si 4, 2, kasi 4 does not divides 2. Okay, ulit ha, 2 divides 4, pero 4 does not divides 2. Okay, so ulit 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10, and 212. Next, pagdating kay 4. 4, hindi niya divide si 6. Tama. So, hindi niya divide siya si 8 saka si 12 lang. So, 4, 8, 4, 12. 4, 8, 4, 12. Next, sa 6. 6, hindi niya dinidivide si 8. Okay, hindi niya divide lang niya si 12. So, that is 6, 12. Next, sa 10. Sa 10, wala. Hindi na dinidivide si 12. Okay, sa 12, hindi rin dinidivide si 12 itself. Okay, so therefore, ito lang yung laman. Okay, so ilan yung R? R is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So, cardinality is 14. Okay, ito yung mga tanong. Obviously, reflexive siya kasi nagawa natin yung 2, 2, 4, 4, 6, 6, 8, 8, 10, 10, 12, 12. So, reflexive siya. So, R is reflexive. Then, hindi siya irreflexive. So, alam mo nilalagay, R is not irreflexive. Okay, next is symmetric ba siya? Andiyan yung 2, 2, 4, 4, 6, 6, 8, 8, 10, 10, 12, 12, symmetric yun. Pero, si 2, 4, wala si 4, 2. Okay, so, hindi siya symmetric. So, R is not symmetric. So, dun pa lang sa isang example, wala na eh. Kasi si 4, 2, wala eh. Dun pa lang eh. Okay, next. Anti-symmetric ba siya? Kung dun si 2, 4, wala si 4, 2. Andun si 2, 6, wala si 6, 2. Tama. So, si 2, 2, anti yan. 4, 4, 6, 6, 8, 8, 10, 10, 12, 12, anti yan. Si 2, 4, anti. Wala kasi si 4, 2. Si 2, 6, anti din yan. Okay, si 2, 8, 2, 12, 2, 210, 212, 48, 412, and 612. Mga anti-symmetric yan. So, R is anti-symmetric. Kasi wala yung mga kabaliktaran. Anti-symmetric. Next. Is R asymmetric? No, andiyan kasi si 2, 2 eh. R is not asymmetric. Isang S lang yan. Asymmetric. Lastly, R is transitive. So, check pa isa-isa. 2, 2, okay na yan. 2, 2, 2, 4, 2, 4. 2, 6, 2, 6. 2, 8, 2, 8. 2, 10, 2, 10. Okay. So, pasok yan. 4, 4. 4, 4, 4, 12, 4, 12. Yun lang naman siya mag-bridge eh. Ayun 4, 4, 4, 4, 8. 4, 8 pa rin. 6, 6. 6, 6, 6, 12, no? 6, 6, 6, 12. 6, 12. 8, 8. Saan siya mag-bridge? Wala. Okay, so, okay pa rin yan. So, 10, 10. Hindi siya mag-bridge. Wala ang pag-bridge yan. Sa sarili lang niya. 12, 12. Wala din. Tama. 2, 4. 2, 4, 4, 4. 2, 4, 4, 4, 2, 4. 2, 4, 4, 8. Yan na. 2, 4, 4, 8. Diyan ba si 2, 8? Yes, nandun si 2, 8. 2, 4, 4, 12. Diyan ba si 2, 12? Yes, nandun si 2, 12. 2, 4, yun lang, wala na. 2, 6. 2, 6, 6, 12. Nandiyan ba si 2, 12?
Yes, sir. Next, 28, 28, walang 8 something. So, 2888, andun pasok yun. So, 28 pa rin yan. Next, 210, 1010, 210. 210, wala na dyan iba. Okay, next. 212, 1212, 212. 212, wala na. 48, 88, 48. So, wala na. 412, 1212, 412 pa rin. Then, 612, 1212, 612. Then, wala nang bibridge. Okay, so 612 wala nang bibridge bukod doon sa 1212. Okay, so check mo buti. So obviously wala naman tayong nakita na na-violate. Tama. Ang goal ko kasi dito, humanap ka ng violate. So ito maganda pag check ng transitive. Maghanap ka ng isang magba-violate. So at least doon ko malalaman na hindi siya transitive. So pag wala ka nakita, pag check mo sa lahat ng element, wala ka nakita lagi siyang transitive, therefore transitive siya. Pag nakita ka ng isa, automatic tigil ka na. So wag mong i-check muna sa lahat, saka mo, ay hindi, may nakita akong isa hindi siya transitive, hindi ganun yan. So this is transitive. R is transitive. Okay? So ganun yung application ng mga types ng relation natin. Okay, so let's have definition number 8. So paalala ko lang ano yung mga klase ng relation: reflexive, symmetric, reflexive, irreflexive, symmetric, anti-symmetric, asymmetric, transitive. Okay, so lagi mong tatandaan yung mga property na yun. So hanggang dulo kasi gagamit na siya. Actually hanggang 4th year mo. So hindi na mawawala sa buhay mo yan. Sa pagiging BS Math. Okay, so definition number 8. Okay. Sign on the sir. So definition number 8. So let R be a relation on set A. So meaning, pag sabi kong let R be a relation on set A, meaning A cross A yun. Okay, so if A and B element ng A, and either A and B or B, A, so A, B element of R or B, A element of R, then the elements A and B are called comparable. Okay, either. So ano ba ibig sabihin ng comparable? Pag nakit niya, meron ang set 1, 2, 3, 4. Okay, magiging comparable. Kunyari nakita mo 1, 2. Si 1 comparable kay 2. Or si 2 comparable kay 1. Ganun ibig sabihin nun. So, kunyari, hindi mo pwede sabihin, kunyari, 1, 1. So, hindi ko pwede sabihin si 1 is comparable to 1. Yun yung hindi pwede. Ang gusto niya mangyari, dapat, comparable ako sa ibang element, hindi sa sarili ko. Okay, ngayon, kung sinabi ng letter B, if A and B element of A, and neither A, B, or B, A is an element of R, so meaning wala dun sa isa, then elements A and B are called incomparable. So, for example, yung 1, 1, nakakita ka lang kunyari, R is the set containing 1, 1. Si 1 is not comparable kay 2, not comparable kay 3 kasi wala akong makita. Okay, so ganun kasimple yan. So, ito lang. For example lang, let's say, 1, 2 element of R, meaning neto, 1 is comparable. Comparable to 2. Ganun kasimple. So, another, 2, 3 element of R, 2 is comparable to 3. Sir, pwede baliktad? Pwede ba 2 is comparable to 1, 3 is comparable kay 3, kay 2? Yes, pwede yun. Okay, wala naman sinasabing positioning yan eh. Okay, so yun yung pagiging comparable. So, comparable ka sa ibang element. So, ibang element pag-usapan. So, si 1, 1, 1 is not what is not comparable kay 1. So, kunyari, nakita mo yung buong set. Anong nangyari? Nakita mo 1, 1. Kunyari, yung A mo, set containing 1, 2, 3. Tapos, yung R mo, set containing 1, 1. Dito masabi mo, 1 is not comparable to 2. 1 is not comparable to 3. So, 1 is incomparable. Okay, to 2. Incomparable din kasi 3. Okay, so sarili lang niya eh. Okay, yun naman yung ibig sabihin ng incomparable. Okay, so pero ang concern ko lang is comparable eh. So, comparable meaning nag-pair ka sa ibang element. Ganun yun. Okay, so punta tayo sa definition 9. So, may pabilis na lang to. Let R be a relation on set A if every distinct pair of elements in A are comparable. Then, the relation R is called a total ordering. Ano naman yung ibig sabihin nito? Kung yung element A ko, kumpare sa kunyari, si 1, di ba? Element 1, 2, 3. Kung si 1, nakita mo kumpare siya kay 2, kumpare kay 3, tawag sa kanya total ordering. So, for example, let's say yung A ko, the set containing 1, 2, 3. Yan yung R ko, relation ko na R, 1, 2, 2, 3, and 1, 3.
Okay? 1 is comparable to 2. 2 is comparable to 1. Tama ba? Next, 2 is comparable to 3. 3 is comparable kay 2. 1 is comparable kay 3. And 3 is comparable to 1. Meaning, total ordering yan. So, pag lahat ng element nag-compare or naging comparable sa lahat ng element ng A. Yari, si 1, comparable siya kay 2 sa kay 3. Si 2, comparable kay 1 sa kay 3. Si 3, comparable kay 1 and 2. Ganun yung gustong gawin ni total ordering. So, dito, R is total ordering. R is total ordering. Okay, since 1 is comparable to 2, 2 is comparable to 1, 2 is comparable to 3, 3 is comparable to 2, 1 is comparable to 3, and 3 is comparable to 1. Ganun kasimple. Okay, then the definition number 10, let R be a relation on the set A if some but not necessarily every pair of distinct element in A are comparable, then the relation are called partial ordering in A. So, kay total ordering, dapat yung element mag-pair sa lahat. Comparable siya dapat sa lahat. Ngayon naman, pagdating kay partial ordering, at least isa lang. So, for example, then, sa favorite na example na sir, let's say A is the set containing 1, 2, 3. Let's say my R is the set containing 1, 2, 2, 2, and 3, 3. Okay? So, kung napansin mo, si 2, 2, hindi yan incomparable yan eh. Okay? Pero si 1, comparable kay 2. O si 2, comparable kay 1. So, therefore, isa lang naman yung nag-pair. Tama? Isang pair lang yun. So, si 1, 2, si 1, comparable kay 2. O si 2, comparable kay 1. So, meaning, in that point, siya ay partial ordering. So, ngayon, ano pinagkaiba na kay total ordering? Kunyari, dinagdagan ni sir. Ito ay partial ah. Ito ay partial ordering. Partial ordering on set A. Ito ay on A. For example, R1. So, I have 1, 2, 1, 3, and 2, 2. Okay, this is also partial ordering. Bakit? 2 is not comparable to 3. Okay, hindi siya total ordering. Partial ordering lang siya. Bakit hindi siya total ordering? Si 2, hindi comparable kay 3. Wala kasi nakitang 2, 3 or 3, 2. Okay, magiging total yan pag nakita mo yun. O at least 3, 2. Okay, so this is also partial ordering. Partial ordering on A. So, ganun kasimple yan. Si definition number 9, saka si definition 10. So, huwag kayo malilito dyan. So, I have only a remark. Every total ordering is a partial ordering. Tanda mo yun ha. Every total ordering is a partial ordering. Pero baliktarin mo yan, yung ano yan, yung converse niya, hindi totoo na lahat ng partial ordering, total ordering. Okay? So, strict kasi si total ordering. Okay? So, pag total ordering, automatic partial ordering yun. Pero hindi na ganoon, pag partial ordering ka, automatic hindi ka total ordering. Okay? So, the converse is not true. Okay? So, ayun lang yung discussion natin about this sa lesson 7. So, dapat ang gagawin ko, dadagdagan ko ng chain, tapos SPO. Kaso, mahirap kasi i-observe eh. Imagine mo, ina-absorb mo na si interval, ina-absorb mo pa si mga properties ni relation, so si reflexive, symmetric, so may 1 week ulit para pag-aralan yung mga yan. So next week, sa mga next video, i-assume ko na alam mo na si reflexive, alam mo si symmetric, alam mo si anti-symmetric. So doon sa point na yun, ang gagawin natin, gagamitin natin siya para mag-prove. Tapos may mga special type niya, kunyari nagsama-sama, kunyari reflexive siya, symmetric siya, transitive siya, anong tawag doon? Yun yung mga susunod natin video. Okay, may mga ganong kasing relation. Merong ganito, total ordering, tas irreflexive, tas transitive, may tawag din doon. Okay, so yun na yung mga susunod natin na video. Okay, so thank you sa pakikinig. So hoping in-enjoy mo sa theory. So see you next week. Then pakisagutan din yung problem set.